Kaya ko alam, nasa loob nitong ano to. Dito pala sa Thailand base pala ako, hindi sa Pinas. Hindi ka tulad sa Pinas, mag-unbox ka. Makuha mo, box, laman, sabon. Ay. Okay, guys, sige natin kung ano nasa loob nitong box na to. Motor parts pala siya. Sa loob dito. Wow! Baka ano to? iPhone 11. iPhone 11, laman, sabon. Yan natin. Wow, ano pa? Ito. Unboxing. Sana hindi tayo ma-scam ng ano pa, Lazada. Lazada Thailand. Lazada Thailand po tayo. Mga guys, tignan natin. Wow! Ito na po ang torotot sa bagong taon. Alam mo bagong torotot? Tot. Ganda guys, oh. Legit, maganda. Ito pa isa. Tot. Yan. Wow, ganda ng kulay. Tignan natin. Yun, no? Hold up na naman, no? Shout out pala sa mga sandogang dyan. May pang ano tayo, sandogang. Kaya, yan. Okay, ganda to. Ito pa. Natin naman itong wow. Bali, ang binili ko sa Lazada ay exhaust. Yan, tambucho. Torotot naman. Tot. Okay guys, titignan na. Wow, ganda. How much po siya? 2,000 baht. 2,000 pera po ng Thailand. Tot. FC project. Legit. From Lazada, Thailand. Hindi po siya sabon. Okay guys, install po natin siya bukas sa ating motorsiklo. And yan po ngayon ang ating update ko po kayo bukas. Sorry, it's DJ. Jassel Gaspilio. Ngayon, mag-update tayo ng motor parts. Bumili po ako sa Lazada. Worth 89 baht. Ano po siya? Handle. Lazada. Okay, Lazada. Let's tingnan natin kung ano meron sa loob. Okay, binili ko ngayon ay handle. 89 baht. Oh, pro taper po. Yan. Ganda yan. 89 baht. O, buksan natin. Legit. Mura. Sale. Wow, ganda nito. Yung grip niya, ganda. Hindi naman siya cotton. Pro taper. 89 baht. Ganda. Install po natin yan sa ating motor. Ito na yung isa. Okay, wow, ganda. Ganda ng quality. 89 baht legit. Lazada lang to. Yung iba, nagpapadala sa pinapadala ng Lazada. Pagbukas mo, ganitong box, sabon ang laman. Ito legit. Okay. Pro taper, handlebar ng ang motor ko pala ay Msx SF. Mami, i-install ko po siya mamaya. Okay?
guys, ito po update natin. Update ko po kayo ngayon sa mangyayari. Bali, ipapasok na natin ang ating torotot at ang ating dildo. Okay po, ito po siya. Ito po ang ating bisikleta. Okay, update po natin. So ito po ang ating, yan po si Gord. Gord ng ML. Yan. Yan, update po kayo. Handle grip. Rotate for handle grip. Okay, good. Check. Bago na guys. Suabe. Ganda niya. Ganda niya. Okay, handle grip. Rotator. Rotate. See? Ready? Start. Hello guys, this is the update of our